Paglapit niya sa albularyo, laking gulat na lamang niya nang bigla siya nitong hawakan sa leeg at buong lakas na itinumba sa lupa. Sa pagtayo ni Maestro Florante sa kanyang harapan, muli na namang nakaramdam ng panganib si Tandang Lauryo para sa kanyang buhay. Halos hindi niya lubusang akalain noon na hindi pa pala doon nagtatapos ang sukdulan ng kakayahan ng maestro. Pagsipat niya sa pagmumukha nito, doon bumungad sa kanya ang mga mata ng albularyo na tila ba hindi nakakaramdam ng pagod. Masyado mo naman akong minamaliit, Lauryo. Hindi mo ba alam? Wala pang demonyo nakapagparamdam sa akin ng takot sa aking katawan. Nakita mo lang akong yumuko eh. Akala mo ikaw na ang nagwagi. Masyado mo naman akong pinatatawa. Tandaan mo, bago ko bumagsak sa kinatatayuan ko, mauuna muna sa akin ang aking mga disipulo. Wika ni Maestro Florante habang itinuturo kay Tandang Lauryo ang mga tikbalang. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilis naman itong pagbaon sa kanyang dalawang paa at pag-apak sa kanyang mga kamay. Dahil sa ginawa nito, mas lalo pang nagwala si Tandang Lauryo upang pilit na pangibabawan ang lakas na ipinamalas ni Maestro Florante. Subalit kahit anong gawin niya noong pagpupumiglas, tila ba wala siyang kakayahan upang doon ay makatakas. Ilang minuto pa ang lumipas, ramdam na ni Tandang Lauryo ang paghawak sa kanyang dibdib ng mga malalamig nitong kamay. Habang patuloy na nakahawak ang albularyo sa kanyang dibdib, paulit-ulit itong nag-uusal ng mga katagang hindi magawang maintindihan ni Tandang Lauryo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagdinig sa mga usal, dahan-dahan namang kinakalas ni Tandang Lauryo ang pagkakabaon ng kanyang mga paa sa lupa. Nang makahanap na siya ng pagkakataon para tumakas, agad din naman niya itong isinagawa ng walang pagdadalawang isip. Pag-unat niya ng kanyang tiyan, mabilisan naman siyang lumusot sa likurang bahagi ni Maestro Florante. Sa sobrang bilis ng paggalaw noon ni Tandang Lauryo, hindi na ito nagawa pang masundan ng albularyo. Nang tuluyan na siyang makalayo sa kinatatayuan ni Maestro Florante, agad din naman siya nitong sinugod habang nagwiwika ng, Lauryo! Kasabay ng pagsigaw nito ay ang mabilisan nitong pagdukot ng kanyang punyal na parabang nakapagpasya na itong seryosohin ng laban. Habang patuloy niyang pinagmamasda ng paglapit ng albularyo, panay naman ang paglingat niya sa buong paligid nang sa gayoy makahanap ng angkop na lugar na kanilang paglalabanan. Kinakailangan niyang makalayo noon ang husto sa mga disipulo nitong tikbalang nang sa gayoy maging imposible sa mga ito na siya ay mapagtulungan. Ilang segundo lamang noon ang lumipas nang bigla siyang maabutan ni Maestro Florante na patuloy sa pag-unday sa kanya ng saksak. Habang patuloy itong ginagawa ng albularyo, panay naman ang ginagawa niyang pagtakbo patungo sa likurang bahagi ng bundok. Napakalakas ng loob mong ihiwalay ako sa ating pangkat, Lauryo. Ano bang akala mo? Magagawa mo ako magapi sa isang duelo? Nagkakamali ka. Masyado ka pang bata kung ikukumpara sa akin. Wika ni Maestro Florante. Huwag kang magsalita ng patapos dahil baka kainin mong lahat ng yan, Florante. Tama ko. Pareho lang kayo ni Pedrito. Sagot naman ni Tandang Lauryo. Kasabay ng pagwika nito ay ang muli naman niyang pagsugod sa kinatatayuan ng albularyo. Pag-unday niya dito gamit ang kanyang tabak, agad din naman itong nasalag ng punyal ni Maestro Florante. Sa pagsalag nito,
Ramdam na ramdam ni Tandang Lauryo ang nag-uumapaw na lakas ng albularyo. Doon niya napagtanto na ang lahat ng sinasabi nito sa kanya ay hindi lang puro salita. Sa pagpapatuloy ng kanilang duelo, halos magmukhang isang maliit na bata itong si Tandang Lauryo sa harapan ng albularyo. Paulit-ulit siya nitong pinaglalaruan kahit ibinubuhos na niya ang buo niyang lakas sa kanilang laban. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niyang hawakan ni Maestro Florante ang kanyang sandata. Mukhang wala ka nang pagkakataong magbago, Lauryo. Nakakalungkot dahil isa ka sa mga mauhusay na albularyo sa lugar na ito. Wika ni Maestro Florante. Tumahimik ka! Wala kang karapatang husgahan ang pagkatao ko. Ni hindi mo nga ako kilala. Kaya paano mo nasasabi ang mga bagay na yan? Sagot naman ni Tandang Lauryo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagkuha niya ng kanyang sandata sa mga kamay ng albularyo. Pilit niya itong hinihila ngunit sadyang nangingibabaw pa rin ang lakas ng ngipi ng kalabaw. Maya-maya pa, binitawan din naman ito ni Maestro Florante habang patuloy na tumatawa. Sa puntong yon, hindi na mapigilan ni Tandang Lauryo ang kanyang galit dahil sa patuloy na pang-iinsulto sa kanya ng albularyo. Kahit ginamit na niya ang ibinigay ng bertud ng kapre, para bang wala pa rin itong epekto sa albularyo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, doon niya naisip ang muling makipag-isa sa sigbing niyang alaga. Madali niyang natawag ang nilalang na yon sa kadahilan ng hindi ito gaanong lumalayo sa kanilang pinaglalabanan. At ano naman ang balak mong gawin sa sigbing yan, Lauryo? Huwag mong sabihing meron ka pang alas na nakatago. Wika ni Maestro Florante. Nang marinig ni Tandang Lauryo ang sinabi nito, agad din naman siyang ngumisi habang nag-uusal ng kanyang mga engkantasyon. Pinili naman noon ni Maestro Florante na hayaan siya sa kanyang ginagawa sa kadahilanang nagnanais din itong malaman ang buo niyang sikreto. Ilang minuto pa ang lumipas, bakas na bakas sa pagmumukha ng maestro ang labis na pagkagulat at pagkamangha sa bagong anyo ni Tandang Lauryo. Halos hindi lubusang maisip noon ni Maestro Florante kung bakit nagtaglay ng ganoong kakayahan si Tandang Lauryo. Maya-maya pa, doon na inumpisahan ni Tandang Lauryo ang pagpaikot sa kinaroroonan ng albularyo. Sa pamamagitan ng taglay niyang bilis, na kaya niyang makagawa ng mga replika na halos kasing wangis niya. Yun ang nagsisilbing ilusyon ni Tandang Lauryo upang magawa niyang mahadlangan ang napakatalas na pakiramdam at paningin ni Maestro Florante. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-ikot, kitang-kita niya ang pananatili ng albularyo habang nag-uusal ng mga pandigmang kataga, kagaya ng atardar at koronados. Nararamdaman din niya noon ang pagbigat ng buong paligid at ang dahan-dahang pagbalot ng isang nagliliwanag na baluti sa buong katawan ni Maestro Florante. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na niyang sunggaban ang kanyang katunggali upang tapusin na ang nagpapatuloy nilang labanan. Sa pagsalag ni Maestro Florante sa kanyang pag-atake, kitang-kita niya ang pagngisi nito na parabang nasisiyahan sa kanilang labanan. Alam ni Tandang Lauryo na hindi nasisiraan ng bait si Maestro Florante sa aksyong kanyang ipinapakita sa kanilang duelo. Maaaring yun ang pamamaraan ng albularyo upang magsaya na siya namang labis niyang ipinagtaka. Maya-maya pa, bigla namang nagulat si Tandang Lauryo nang marinig niya ang pagsitakbuhan ng 3 nitong disipulo. Sa puntong yon,
Alam niyang nagapi na ang kanyang kasanggang kapre, kung kaya't pumasok na din sa isip niya na yun na ang maaaring katapusan ng kanilang pakikipaglaban. Sa loob-loob ni Tandang Lauryo, tanggap na niyang mamamatay siya sa kamay ng isa sa pinakadalubhasang albularyo. Lauryo! Talo na ang kapreng nagbibigay lakas at patnubay sa iyo. Ubos na din ang mga aswang na patuloy na ipinagtatanggol ang hanay mo. Ang 15 mong pinagkakatiwalaan na gabunan ay nagawa na ring magapi ng aking mga kasama. Ngayon, sabihin mo, ano pa ang saysay ng iyong pag-aalsa? Ikaw na lang ang nananatiling buhay dahil pinapanatili pa kitang buhay. Wika ni Maestro Florante. Nang marinig ni Tandang Lauryo ang sinabi nito, pinili niyang ipagpatuloy ang kanyang pakikipaglaban kahit nakikita niyang wala na siyang pag-asa. Mas pipiliin niya pang mamatay sa lugar na yon ng lumalaban at nakataas ang noo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam sa buong paligid, halos hindi niya mapigilang malungkot dahil sa dahan-dahang pagkawala ng mga buhay ng iilan niyang kasama. Nararamdaman niya ang iba sa mga ito na naghihingalo na at dahan-dahan na ngang nagkakamatayan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nanumbalik ang wisyo ni Tandang Lauryo nang masipat niya ang paglapit ni Maestro Florante. Sa puntong yun, dahan-dahan na ding nagbago ng kaanyuan si Tandang Lauryo sa kadahilan ng magiging mahirap sa kanyang makipaglaban kung napapaligiran siya ng mga nilalang na merong bahid ng kabutihan. Maestro Florante, ginagalang ko kayo. Ngunit hindi ko maaaring isuko sa inyo ang aking buhay. Naghamon ng duelo si Maestro Pedrito, kung kaya't wala kong magagawa kung hindi ang pagbigyan ng kanyang kagustuhan. Nasa batas ng kalikasan na ang sino mang manalo sa duelong patas sa karunungan, hindi dapat magkasala sa pagkamatay ng kanyang kalaban. Ngayon sabihin ninyo, paano ko naging kasalanan ng pagkamatay ni Maestro Pedrito? Kung papatayin niyo din ako ngayon, para na din kayong lumabag sa batas ng Panginoon. Pagpapaliwanag ni Tandang Lauryo. Wala na kasi siyang maisip na paraan noon kung hindi ang makipagnegosasyon upang maisalba ang kanyang sariling buhay. Nang marinig naman ng iilang albularyo ang kanyang naging paliwanag, tila ba nagkaroon ito ng mga mahihinang pag-uusap. Kung tutuusin, may punto din naman kasi ang sinabi sa kanila ni Tandang Lauryo. Maging ang mga disipulo noon ni Maestro Florante ay napapaisip na rin dahil sa kanyang mga sinabi. Maestro Florante, kung papatayin mo ako bilang paghihigante sa iyong kaibigan, hindi na ho naaayon sa Diyos ang inyong kagustuhan. Mag-isip ho kayo bago kayo mahulog sa kadiliman kagaya ko. Dagdag pa ni Tandang Lauryo. Matapos nitong makapagwika, agad din naman niyang binitawan ang kanyang tabak upang magsilbing hudyat sa pagtatapos ng kanilang pag-aalsa. Nang masipat ito ng mga albularyo, dahan-dahan na ding ibinaba ng mga ito ang kanilang mga sandata. Animoy, naghihintay na lamang sila noon ng mga kautosang maaaring ipagawa sa kanila ng maestro. Sa pagpapatuloy ng pagsasalita ni Tandang Lauryo, doon na nga sumagot si Maestro Florante ng, Napakatuso mo talaga, Lauryo. Piruin mo, sa harap na ng pagkatalo mo'y nagawa mo pang makalusot. Bueno, hindi ko tinututulan ang iyong mga sinabi. Subalit, kinakailangan mong magbigay ng isang alay para sa mga nasawi.
Patayin mo ang kapreng nagbigay sa iyo ng karunungan at magiging patas na tayo. Buhay ang kinuha mo, kaya buhay rin ang babawiin ko." Nang marinig ito ng kanyang mga disipulo, agad din naman itong hinila papalapit kay Tandang Lauryo ang walang malay na katawan ng kapre. Maigi niya itong tinitigan habang patuloy na nagsasalita si Maestro Florante. Anya, hindi na kailangan pang hanapin ni Tandang Lauryo ang sandatang makakapatay dito sa kadahilan ng hawak-hawak na niya ang sundang na ibinigay sa kanya ng kapre. "Lauryo, panahon na para ikaw na mismo ang pumutol ng kasamaan sa lugar na ito. Alam kong may natitira pa sa iyong kabutihan, kaya gamitin mo yan para ikay makabawi man lang. Pagkatapos mong kitilan ng buhay ang ugat ng demonyo sa lupaing ito, isuko mo ang iyong sarili sa aming pangkat. Huwag kang mag-alala. Bilang isang kapwa mo albularyo, maninindigan ako na walang mangyayaring masama sa iyo." Wika ni Maestro Florante. Nang marinig ito ni Tandang Lauryo, agad din naman niyang kinuha ang kanyang sundang at mabilisang itinarak sa puso ng kapre. Wala na kasi siyang pagpipilian noon kung hindi ang muling magbalik sa liwanag. Sa paglapat ng sundang sa dibdib ng kapre, kitang-kita ni Tandang Lauryo ang pagtitig nito habang dahan-dahang nawawala ng buhay. Sa paghawak nito sa kanyang dibdib, bigla niyang narinig ang huling binitawang salita ng nilalang. "Bilang tanda ng iyong pagtataksil, isinusumpa kitang mananatili kang demonyo hanggang sa mamatay ka sa mundong ito. Kahit anong gawin mo, Lauryo, wala nang makakasalba sa iyo." Gigil na wika ng kapre. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong paglaho sa kanyang isipan. Pagsilay ni Tandang Lauryo sa katawan ng nilalang, napansin niyang dahan-dahan na itong pinagpipiestahan ng mga uod. Minuto lamang noon ang dumaan nang tuluyan na itong mabulok hanggang sa hindi naglaon ay nawala na din ang bakas sa kanilang kinatatayuan. Matapos ang mga pangyayaring yon, napagpasyahan na nilang maglakad pabalik sa kanilang baryo. Marami noong napagkasunduan sila Tandang Lauryo ukol sa mga bagay-bagay na kinakailangan niyang gawin. Labis naman ang pagpapasalamat niya noon kay Maestro Florante sa kadahilanang napagbigyan siya nitong mamuhay kasama ang kanyang mag-ina habang hindi pa tuluyang naililibing ang bangkay ni Maestro Pedrito. Kahit papaano, pumabor pa rin sa kanya ang pagkakataon dahil sa itinuring pa rin siyang isang albularyo ng maestro. Sa pagsapit ng mga sumunod na araw, nag-umpisa na ang unang pagsubok na kinakailangang malampasan ni Tandang Lauryo. Kinakailangan niyang manalangin sa loob ng 42 araw bilang bahagi ng paglilinis ng kanyang kaluluwa. Hindi naman ito naging mahirap para kay Tandang Lauryo sa kadahilan ng naroon naman ang kanyang mag-ina na nakahandang umalalay sa kanya sa lahat ng oras. Nang sumapit na ang panghuling lamay para kay Maestro Pedrito, pinili niyang dumalo at makisabay sa panalangin. Dala-dala niya noon ang kanyang konsensya upang makahingi ng kapatawaran sa kanyang mga nagawa. Pagdating niya sa bahay ni Maestro Pedrito, agad naman siyang sinalubong ng 3 disipulo ni Maestro Florante. "Ginoong Lauryo, kanina pa ho kayo hinihintay ni Maestro. Tumuloy na ho kayo at nang makapag-umpisa na ang pagrorosaryo." Wika ng isa sa mga disipulo nito na nagngangalang Ibrahim. Ayon kay Tandang Lauryo, na ang tagapagsalita sa 3 disipulo ni Maestro Florante
ay siya ring namumuno sa kanyang mga kasama. Kumbaga, siya ang kanang kamay ng kanilang grupo. Dagdag pa ni Tandang Lauryo, hindi rin maipagkakaila ang kakayahang taglay ni Ibrahim pagdating sa pakikipaglaban. Nang tuluyan na siyang makarating sa kinaroroonan ni Maestro Florante, agad din naman siya nitong pinaupo upang makapag-umpisa na ang kanilang pagdadasal. Ginagawa nila yon sa tuwing sumasapit ang hapon, nang sa gayoy magawa nilang magabayan ang naglalakbay na kaluluwa ni Maestro Pedrito. Nang matapos na ang pagdarasal, agad din namang tumungo sila sa bakuran upang makapag-usap. Marami pa kasi noong ihahabilin si Maestro Florante ukol sa mga bagay-bagay na kinakailangang gawin ni Tandang Lauryo. Maestro Florante, paano nagagawa nila Ibrahim ang maging isang tikbalang? Nagtatakang tanong ni Tandang Lauryo. Nang marinig naman ito ng maestro, tumingin lang ito sa kanya habang patuloy nang umingiti. Alam mo, Lauryo, ang ginintoang buhok ng tikbalang ay merong kapasidad na gawing isang tikbalang mismo ang nilalang na nangangalaga sa kanya. Ngunit, ang ganoong kakayahan, kinakailangan ng matinding pagsasanay. Yang sila Ibrahim, isang buwan niyang nagpalaboy-laboy sa kuweba para makita lamang ang kanilang sarili at ang kanilang misyon kung bakit sila nabuhay sa mundong ito. Napakaraming tao ang nabubulag, Lauryo. Namamatay sila na hindi nakikilala ang kanilang sarili. Ang masaklap pa, nakakalimutan nila ang totoong sila dahil sa labis na pagpapanggap. Wika ni Maestro Florante. Dagdag pa nito na noong mga panahong nagawa ng malaman nila Ibrahim ang kanilang misyon sa mundong ito, doon na tuluyang umunlad ang kanilang mga gamit. Mas triple ang lakas ng gininto ang buhok ng tikbalang na tangan-tangan nila ngayon. Sa paggamit nila Ibrahim sa kanilang mga mutya, nagagawa nilang mapantayan ang lakas ng ngipin ng kalabaw at ang bilis ng pangil ng kidlat. Nagkakaroon din sila ng napakakunat na mga balat na kahit ang ilang libong bala ng barel ay hindi sila magagawang tablan. Nang marinig ni Tandang Lauryo ang naging paliwanag ni Maestro Florante, doon na niya tuluyang naunawaan ang kakayahan ng mga disipulo nito. Mas lalong tumaas pa ang tingin ni Tandang Lauryo sa grupo ni Ibrahim dahil sa kanyang mga nalaman sa maestro nito. Ilang minuto pa ang lumipas, sumapit na nga ang gabi. Kung kaya't napagpasyahan nilang bumalik na sa loob ng bahay ni Maestro Pedrito. Nang matapos na silang magsalo-salo, agad din namang nagpaalam si Tandang Lauryo na babalik na sa kanilang tahanan. Hindi naman noon tumutol sila Maestro Florante, gawa ng alam din nila ang responsibilidad nito sa kanilang pamilya. Ginoong Lauryo, sasamahan na ho namin kayo. Wika ni Ibrahim. Wag na. Kaya ko na to. At saka isa pa, alam mo namang aswang ako, di ba? Pabirong sagot naman ni Tandang Lauryo. Sigurado ho kayo, Ginoong Lauryo? May mga nararamdaman ho kasi kaming mga nilalang na nag-aabang sa inyo sa labas. Pagtatapat ni Ibrahim. Hayaan mo lang sila. Wala naman akong magagawa kung magkaroon sila ng galit sa akin. Sagot naman ni Tandang Lauryo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsang-ayon naman ni Tandang Lauryo sa nais mangyari ng mga disipulo. Naisip niya kasi noon na mas mainam na samahan siya ng mga ito upang kahit papaano'y mapatunayan nila ang kanyang pagiging tapat sa kanilang maestro. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-umpisa na nga silang bagtasin ng daan patungo sa tahanan ni Tandang Lauryo. Wala noong naganap na pag-uusap
Sa kadahilan ng ramdam na ramdam nila ang mga nilalang na dahan-dahang naglalakad sa buong paligid. May mga nakikita din sila noong nagmamasid na parabang naghihintay lamang yon ng pagkakataon upang umatake. Sa pagdating nila sa isang talahiban, doon na nga nila naramdaman ang mga bagat nitong itinanim sa buong paligid. Nang maramdaman nila ang paglapit ng mga nilalang, dahan-dahan naman silang nagsikumpulan sa daan. Ginoong Lauryo, wag ho kayong mag-alala. Kami na ang bahala rito. Kalmadong wika ni Ibrahim. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsunggab naman ng iilang tiktik na nasa paligid. Dahil sa liksing taglay noon ng mga disipulo ni Maestro Florante, kung kaya't nagawa nitong sabayan ang mga sorpresang pag-atake na ginawa ng kanilang mga kalaban. Pagbagsak ng tiktik na tinamaan ng sapak ni Ibrahim ay halos hindi na ito makatayo ng tuwid dahil sa pinsalang kanyang natamo. Kitang-kita din noon ni Tandang Lauryo ang paglaylay ng panga nito habang dahan-dahan yung naglalakad papalayo. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman sila nitong pinaikutan habang patuloy na nag-aangil. Paglalarawan ni Tandang Lauryo sa mga tiktik na kanilang nakalaban, punong-puno ito ng kulay itim na buhok sa kanilang mga katawan na halos hindi ito gaanong masipat kahit tinatamaan yon ng liwanag ng buwan. Mahahaba din ang mga braso nito at meron itong mga paang animoy sa mga unggoy. Matatalas din ang mga pangil ng nilalang na yon at meron itong dilang singnipis ng isang sinulid. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya muling nasilayan ang gabunang kanyang nakaharap sa isang duelo. Inaasahan na niyang magagalit ang nilalang na yon dahil sa kanyang mga nagawang pagtaksil sa kanilang samahan. Lauryo! Bakit mo nagawa sa amin to? Akala namin ikaw ang namumuno sa ating lahi. Manluloko ka, Lauryo. Mas demonyo ka pa sa demonyo! Wika ng gabunang tiktik. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang pag-utos niya sa kanyang mga kalahi na sugurin sila Tandang Lauryo. Sa puntong yon, wala nang nagawa ang mga disipulo ni Maestro Florante kung hindi ang magbigkas ng kani-kanilang mga engkantasyon upang makapagpalit ng kanilang mga anyo. Mahigpit nila noong hinawakan ang ginintoang buhok ng tikbalang habang mabilisang nagbabanggit ng mga buhay na salita. Ilang segundo lamang noon ang lumipas, bigla namang napaatras ang mga tiktik. Nang masipat nila ang dahan-dahang pagpapalit anyo ng mga ito, kisap mata lang noon ang pagitan nang bumungad sa kanila ang 3 tikbalang na merong nagsisiumpukang mga kalamnan. Doon din nila nasipat ang mga espiritual nitong armas na kayang pumunit ng kaluluwa ng kahit na anong nilalang. Pagtayo ni Ibrahim sa kanilang harapan, bigla naman itong nagwika ng, "Nagkakamali kayo ng mga taong kinakalaban!" Woo! Okay. Grabe. Yung alam niyo yung kilabot ko, doon pa lang, mula pa lang doon sa part na nagpakilala yung parang leader ng mga disipulo ni Maestro Florante, tas yung pangalan pa, Ibrahim. Grabe yung kilabot ko. Tas nabanggit pa yung gininto ang buhok ng tikbalang. Para sa mga OG subscribers ko dyan, o OG listeners, alam nyo yung kwento kong Nonoy? Nabanggit yun dun. Tas nabanggit din dito. Ewan ko lang ha. Ewan ko lang. Basta grabe talaga yung kilabot ko eh. Yung 11, pahintayin na lang ako. Hindi ko alam kung anong oras o kung anong araw. Basta bigla na lang yung lalabas dyan. Yun lang. Salamat. Hindi ko talaga mapigilan yung kilabot ko.